Hello guys! Welcome to my channel, MJ the Dreamer. At kung bago ka po dito sa aking channel, please subscribe at pakipindot po ang bell button para ma-notify ka po kung mag-upload po ako ng bagong videos ko. Thank you! Hello guys! Ang i-share ko na video ay magawa ako ng tinapay. Black sesame powder na loaf bread. Kita ko yung aking mga ingredients. 1 teaspoon salt, 20 grams na butter, 1 tablespoon na milk powder, 3 tablespoon na black sesame powder, 180 ml na tubig, sugar 2 tablespoon, at ang yeast 1.5 teaspoon, ang gluten, high gluten flour 125 grams, at saka yung white bread flour 125 grams.